Yun, what's up guys? For today's vlog nga pala, ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng airless spray paint machine. Ayan siya. Ayan o. Meron tayong iba-ibang klase ng gun, ng sprayer. Ito pa. Ayan. Pang fine, pang malaki ang buga. Ayan. Kita nyo? Iba-ibang kulay yan guys. Yung mga kulay na yan, huwag nyo pansinin yan. Kulay lang yan. Ang pinaka-importante dyan kasi ito, yung ganito. Ito, yung mga number yan, yung mga sukat. Kung gano'n yung lapad ng buga. Fine. Napapalitan lang yan. Tapos meron din tayo mga extension dito. Ayan. Kung gaano gusto nung haba ng bubugahan yun, taas. Para hindi na gumamit ng ang dami yun, scaffolding. Yan, mahaba. Dugtong-dugtong lang. Dugtong lang natin ng ganyan. Yan o. Yan, ganyan o. Mamaya guys, papakita ko sa inyo kung paano gamitin ito. Napakagandang gamitin. Kumbaga, ang ratio nito sa roller ang isang araw na roller nito katumbas ng gagamit ka ng airless spray paint na to machine. Dito kalahating oras lang tapos ka na. Yan ang kahalimaw yung spray paint na to. Mga boss, ito meron tayong tatlong gun dito. Ito yung pang airless sprayer machine. Yan. Yan, meron tayong large, medium, fine. Yan, ganito lang yung mga boss ang pag-assemble nyan. Yan, yan lang. Yan o. Yan. Tapos ito yung ano yan, sinusuot lang dito. Yan o. Kapag ganun, nasan yung buga nya, paharap yan. Ganyan o. Yan. Yan. Tapos kapit lang natin. Yan, ready na yan. Ganyan lang paggamit niya mga boss, napakasimple. Ganun din dito, ganun dyan. Ganun din, parehas lang. Tanggalin lang din to. Tapos ito yung mga tip nya. Ito yung fine para dyan. Ito naman yung medium para dito. Ganun lang din procedure. Kung paano pag kinabit ko kanina sa large, kung gano'n ko kinabit, ganun lang din. Susuot mo lang din dito. Susuot mo lang din dito sa butas na to. Pinakatip na yun. Ganun lang din, susuot mo lang din dito sa butas. Ayan. Ganun lang kadali mga boss. Bago ko nga pala simulan ng kung paano gamitin to, gusto kong ituro sa inyo kung paano i-operate. Ito nga pala yung ano niya, on and off. Ayan, tapos ito yung adjustan ng hangin. Ito, adjust mo siya kung gaano gusto mong hangin. Dahil sa malapad ang binubugahan ko, napaka laki niya, lapad, mataas. Sineta po siya sa 215 PSI. Yan yung paint machine. Yan siya. Dito sa salang yung pintura. Ayan yung pintura niya. Yan yung mga boss, kung hindi ka pa nga pala subscribe sa channel ko, pakihit mo na lang yung subscribe button dyan sa may bandang baba, kulay pula, at sana all mo na lang din para updated ka sa mga video ko pang i-upload. At kung nagustuhan mo naman yung video na to, pakihit mo na rin yung like button dyan at paki-comment na lang din kung ano pang gusto nyong malaman about dito sa airless sprayer machine na to. Paano? Salamat mga boss. Patuloy na natin. Let's do this. Yan guys, kailangan natin haluin mabuti ang pintura para pag sinalang natin sa machine, dire-diretso ang buga niya. Yan, simulan na natin.
Ayan, umpisahan natin pagbuga guys. Rock and roll. Ayan, kailangan ng kontrolado nyo lang ang ano, ang gun. Yung tamang bilis lang para hindi siya tumulo. Ayan, kita nyo naman, smooth na smooth lang yung paghagod ko. Ayan, tuloy-tuloy lang para smooth na smooth lang yung kalabasan ng buga nyo. Huwag nyo masyadong ilalapit, huwag naman masyadong ilalayo para pinong-pino yung tama ng pintura. Yan guys, oh, kita nyo, ang ganda, di ba? Ito naman guys, kailangan natin magpalit ng tip kasi medyo mataas yung bubugaan natin, kaya pansin nyo, nagpalit ako. Ayan, oh, bali large yan, large tip. Ayan, okay na siya. Tingnan nyo yung gun, no? Ang cool, di ba? Ayan, tingnan nyo guys, napaka cool gamitin, swabe, diba? Ang lapad ng buga niya, kaya napakabilis gamitin. Ayan, oh, pati pataas niya, ang ganda, ang ganda gamitin. Oh, saka isa nga pala guys, pag gagawin pahalang, ikutin niya lang yung tip niyan para pahalang naman yung buga. Ayan, oh. Mabilis guys. Ito nga pala ginagawa ko guys para hindi na maanggan yung baba. Naglalagay na ako ng sapin para iwas sa angge yung baba. Ganyan lang guys. Lagyan nyo lang na ganyan pag magbubugan din kayo para malinis tingnan ang pintura nyo. Ayan, dinugtong ko na yung tatlong extension kanina, pinakita ko. Tingnan nyo kung gaano kahaba, ayan, no? Para maabot yung dulo. Ayan, tingnan nyo. Ayan, no? Maabot yung dulo kahit malayo. Kaya maganda yung may extension yan. Kaya pag bumili kayo ng machine na ganyan, huwag yung makaligtaan na bumili ng extra extension. Ayan, sa taas naman tayo guys magbubuga.
binilisan ko na rin. Nakakilibang lang gamitin. Sarap gamitin. Para ka lang bang naglalaro. Napakagaan, komportableng gamitin. Ano, bugal lang ng bugal, spray lang na spray. Swabe oh. Kaya kayo dyan, pagka pintura ang linya nyo, bali bili kayo nito. Napakagandang gamitin, mabilis kumita pag ganito ang gamit.